Hello! Ako na naman po ang inyong Lola Quentosera, ang Lola niyong daldalera, pero hindi naman masyadong chismosa. Konting-konti lang. Alam ko kaya kayo napunta rito malamang. Sabi ko punta kayo rito kasi po usually kapag nagme-message kayo sa Lola Quentosera Messenger tapos nagkikwentuhan tayo, may mga tanong kayo doon, yung iba pong tanong nyo nasagot ko na sa masterclass videos na nandito sa Lola Mantosera YouTube channel. So, ang ginagawa ko po ay highly encourage you to watch the videos para pagbalik niyo sa akin sa messenger, magkikwentuhan tayo. Meron na tayong tinatawag na talking point. Ngayon po, salamat-salamat din syempre. don sa mga pumunta lang rito, dahil wala lang, dahil you are curious and you are supporting the mental health advocacy of Lola Contusera. So, salamat po sa patuloy na pagsuporta at sa pag-subscribe ng YouTube channel na ito at pag-click ng notification button para kapag may bago po tayong video ay kayo po kaagad ang kauna-unahang makakaalam. Ayan, so ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa anxiety, tungkol sa depression, tungkol sa post-traumatic stress. Specifically, naimbitahan po ako ng Philippine Army. Ang isa po sa pinaka-head um, ng isang program po sa Philippine Army ay uh, nakabili ng libro na Sino ang Takila, Sino ang Tunay na Baliw na sinulat ni Lolo Candocera. Nagustuhan niya, so bumili po sila ng marami at... Uh, yun po yung pinamimigay nila sa mga sundalo kapag meron po sila mga activity at programs. Specifically po, yung nag-invite sa akin ay nasa Transition Assistant Program. Ito po yung program kung saan tinutulungan yung mga sundalo natin na mag-transition from uh, the life of army to the life of civilian. So, ang, syempre, ang sabi nga po niya sa akin noon, Ah, hindi ganun kadali mag-transition, lalo na kapag may bit-bit kang trauma. Kasi syempre iba yung training sa military, iba yung disiplina. Tapos, let's say for example, 20, 30 years or 40 years, tapos bigla ka nalang babalik sa uh, buhay mo na civilian. Medyo hindi ganun yun kadali. So, na-invite po nila ako palagi and nung isang beses ay na-invite nila ako sa um, hospital na sa Veterans Hospitals dyan sa May VILU na po. At nakipag ako sa mga Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Marines, and Philippine Air Force na nakakonfine doon. Yung iba po sa kanila naputulan ng kamay, naputulan ng paa, uh, o kaya po talaga nagkaroon ng matinding trauma uh, because of the combat or kung anuman pong binagdaanan nila. At karamihan sa kanila ay nasa mental health ward. And when I was talking to them, na-realize ko na hindi lang naman sundalo ang may post-traumatic stress. Minsan kahit sinong ordinary yung mamamaya nagkakaroon ito. Kaya sabi ko, right after kung makausap yung uh, mga sundalo na yon ginawa kong masterclass yung lecture para naman mapanood whether sundalo kayo or hindi. Kasi makakarelate naman tayong lahat sa ikikwento ko ngayong araw na ito. Alright? So I hope ready na kayo. So I titled this masterclass A Long Way Home. So ipapaliwanag ko po sa inyo bakit. At uh, ito po ay patungkol sa kung paano natin gagawing post-traumatic growth yung ating post-traumatic stress. So kung napanood niyo po yung mga previous masterclasses natin, marami na akong sinabi doon patungkol sa trauma. So if you want to know more, you can go back dun sa mga previous master classes. But for now, this is specifically post-traumatic stress. Kung may kamag-anak kayong sundalo, anak ng sundalo, sundalo po kayo, hindi lang sundalo. Kahit yung mga pulis po, pwede po sa kanila itong ating master class ngayon. Alright? Now, check po natin ano. ah <clears throat> uh, palagi ko po itong sinasabi no, pag ka uh, nag-workshop ako kasi at this point in time, na dumadami po yung followers at medyo na yung ating libro, pati na rin po yung pangalan na Lola Quentosera, I do have experiences na ng mga nagagalit or natitrigger or nang babash. Uh, in fact, uh, meron na rin pong mga, you know, usap-usapan patungkol po sa akin, eh okay lang po yun. Free country naman po tayo. So, uh, lagi ko na lang po sinasabi na I'm here to offend you as in matitrigger po talaga kayo sa akin gumagamit ako ng mga kakaibang salita no baliw topak ayan so kapag kayo po yung tipo ng tao na nabibisit na sa sa akin ano po ah uh, kung huwag niyo na lang po ako i-follow para hindi na rin kayo masyadong ma-stress or ma-trigger kasi there's no way to sugarcoat the discussion of mental health I will try my best to be respectful. Pero at the end of the day, everything will boil down to your anti-fragility. No? Ano ba ibig sabihin nun? Yung hindi ka masyadong sensitive, yung fragile. No? Hindi ka babasagin na kristal, kumbaga. Ang sabi nga dun, yung anti-fragility concept ay habang binabasag ka, lalo kang nabubuo. Yan daw yon. So, one very good example ay yung ah uh, bacteria ng katawan natin no tapos lalabanan natin ng antibiotic and then syempre yung antibiotic may specific uh, days lang sila na effective sila kapag uh, lumampas ka dun, nakaka-develop yung bacteria ng anti-fragility concept nakakalaban na sila dun sa kaaway na umaatake sa kanila so parang ganun din and when I experience yung mga bashing, yung talagang ano, na-trigger ko, na-offend ko, tapos ang dami-dami ng sinabing kung ano-ano patungkol sa akin, ginamit ko yung concept ng anti-fragility. At sabi ko nga sa sarili ko, the more akong nababash, the more akong nagkakaroon ng passion to continue this advocacy kahit matrigger ko pa lahat ng tao. Kaya pagpunta mo rito, uh, winawarningan na kita, Uh, you will be offended, pero kung meron kang anti-fragility um, concept, mapapa-ouch, ouch, aray ko, ang sakit naman, Lola. Pero, hindi ka mababasag. Baka nga mabubo ka pa. Okay? Siyempre, sa military, sabi doon, offense is the best defense. So, the more akong, uh, alam nyo yun, uh, nababash, the more akong nagiging as offensive as I can be kasi na-enjoy ko talaga sorry ah, part yun ang issue ko talaga sa na Enjoy ko talaga yung ah uh, nakikipag-away, nakikipag-debate, nakikipag-argue. So, habang dumadami yung bashers, parang lalo ko nag enjoy Ayan. Pero syempre, I will work hard for you na patuloy na sumusubaybay kay Lula. Alright? Another one po is, you know, understanding your pathways. Kasi, meron na naman ako ilalapag. Yung iba doon, um, ayaw nyo, yung iba gusto nyo, yung iba bago, eh maganda yon na lagi kayong may experiences ng bagong knowledge na nagpapailaw doon sa inyong utak. Ano po? Kung makikinig po kayo sa akin or manunood, I highly suggest na wag na kayong tumingin sa screen. Although maganda po yung aking um, pinapakitang spiel, no? gawa po yan ng anak kong si Kaliwete Maarte. Eh, baka lang kasi ayoko rin na masyado kayo nakatingin palagi sa cellphone or sa screen. So, pwede naman nyo akong mapakinggan, mag-earphone lang kayo habang nagbabiyahe or habang naglalaba or habang may tinatapos kayong report sa opisina. So, yun lang. Pwede nyo uh, marinig si Lola ng hanggang dulo and uh, you are creating new pathways. Tapos letter C po, ang request ko lang sana is yung magkaroon kayo ng curious compassion. For example, na-trigger kayo and then na-bother kayo sa sinabi ko. Parang instead na mag-init ang ulo nyo or maghanap kayo ng sagot sa katanungang hindi ko masagot, at least makabuo kayo ng curious compassion na parang, ha, bakit ako na-trigger sa kanya? Bakit ako naiinis sa kanya? Um, yung boses ba niya? reminds me of yung ex ko? Parang may gano'n ako. Oh, curious po kayo. And syempre po, healing from victimhood mentality, eh, sana eh, hindi tayo pabiktima. <laughs> Even dyan, ano po eh, na na gagalit yung mga tao sa akin pag sinasabi ko, magkapa-biktima. Kasi, you have to understand, ano, uh, galing akong kulungan. Siguro alam niyo naman yung kwento ko, no? And then, marami akong kasama mga drug lords, mga, nung lumalaki ako, ah uh, mga magnanakaw, mga mamamatay tao, mga drug addict, merong mga estapadora, merong mga illegal recruiter. Ang makikita mo naman sa loob ng kulungan is yung, usually yung walang, ano, walang piyansa. So, big time yung mga nakilala ko dun sa kulungan ng bata pa ako. And you have to understand, ang mga kriminal, meron nun sila mag-profile. meron nun sila mag-profile ang bibiktimahin nila. And there was one experiment na ah uh, pinagsama-sama yung mga kriminal sa kulungan. Tapos pinapanood sila ng ah uh, TV. Tapos yung sa TV, merong tumatawid na mga tao. Maraming tao, tawid lang ng tawid. Tapos pinanonood nila. After nilang panoorin, Tinanong sila, sino dyan yung uh, bibiktimahin nyo kung makalabas kayo dito sa kulungan? And surprisingly, parang 90% ng mga nakakulong tinuro yung pare-parehong tao na bibiktimahin nila. And they were asked why. Tapos ang sabi doon, kasi may certain aura, may certain energy ka na ini-emit kapag ikaw ay may victimhood mentality nakikita sa the way you stand, the way you speak, the way you carry yourself. And uh, yung mga hukot, yung mga mm, parang alam mo yon yung palaging parang stress sa buhay, nakikita yan na wala kayo sa focus, madali kayong lokohin, madali kayong mabudol. And this is also scientifically proven ha, na kapag ikaw ay uh, paviktima pa-victima at medyo nabe-bend ka because hindi well coordinated. Kita 'yan sa tindigan. Ang mapapansin is laging naka-slouch. So, yung ating serotonin sa chan, yung stomach natin nagpo-produce noon eh. Akala natin brain lang ang merong neurotransmitter. Hindi makapag ng signal sa brain to give you confidence. Kaya iba yung tao na ang tindigan ay diretso eh. Kesa dun sa laging nakahukot. So, even that is scientifically proven. Kaya, when you're here thinking, kawawa ka naman, the whole world is against you, you're a victim, isa yon sa unang-unang i-encourage ko sa'yo, tigilan mong pag-iisip niyan, hindi ka victim Meron ka lang pinagdaraan ng adventure sa buhay. At kailangan mong malaman kung ano yung magiging lesson sa kwento mo kung tatapusin mo ito with a victorious mindset. Alright? So once again, I'm your Lola Quintosera and I'm here to offend you. Pag mahina-hina ang baga mo, tigilan mo na ang makinig sa masterclass na to. Okay? Apat lang ang pag-uusapan natin ngayong araw na to. And I coined it with the acrostic of the word army. Number one, awareness. Number two, yung reenactment because of the trauma. And yung mindfulness para pag nagpapanik tayo, we know what to do. And bakit importante na hindi ka biktima? Ano po, kasi usually yung mga sundalo, pag naalis sila sa serbisyo, for example, kahit hindi pa nila gusto, hindi sila retiring age, medyo masakit sa loob nila. And they feel like nawala na sila ng pag-asa kasi pagiging sundalo lang ang alam nilang gawin all their lives. Okay? So number one, awareness is the key. One of the interesting thing is kaya na-develop or na-invento ang computer dahil sa mga sundalo. Uh, yan po yung pinag-aralan ko kasi ako ay uh, may doctoral unit sa um information technology. Komsay naman talaga ang aking uh, tinapos eh nung bata-bata pa -bata ako. And uh, sabi dun sa history ng computer namin, yung malalaking computer machine, it was really developed for the army for the soldiers no para uh pag yung mga highly processing ng data intelligence and all likewise nung nag-aral ako ng psychology sinabi rin yon no na ang mga first na uh na expose sa mga psychological testing and assessment ay mga sundalo rin kasi nga sila rin yung dapat i-test kung may capacity ang kanilang brain ma-withstand yung uh, digmaan. No? Barilan, violence. Meron nga doon ako binasa na isang exercise sa psychological assessment when I was reporting it sa aking klase. Meron pala silang tinatanim. Let's say for example, sa mga sundalo, no meron silang tinatanim na... Uh, sa mga recruits, let's say for example, may limang recruits, bibigyan sila ng parang isang platoon sila. And then, bibigyan sila ng assignment. So, magbibuild sila ng house. Pero, tataniman sila ng isa na sundalo na na siya yung pasaway. Matigas ulo niya, lagi siya nabibigyan ng problema, pinapahamak niya lahat. This was during the training. Ang purpose nito ay they want to mentally, physically, emotionally um, expose the recruit to harsh environment and um, exercises. Tapos, kung sino doon yung mag rise above the difficulty ng personality ng taong isiniksik nila doon, yun yung ginagawa nila, platoon leader. Diba? Astiga, no? Yung uh, sa psychology. Now, ah uh, we do understand, sabi nung kausap ko sa TAP, sabi niya, Lola, kami sa civilian life, pagpapasok kami ng army, matinding training or schooling yung pagdaraanan namin. Kumbaga, babasagin ka sa loob ng training para hindi ka na lang tao na ordinaryo. Tao na ordinaryo. Ano ka na rin? property ka ng gobyerno. Parang you have a specific number, badge number yan. And yun na ang pangalan mo. Hindi na talaga yung ikaw before. So, parang it's like um iniiba yung yung persona, babasagin at wawasakin ka. Kaya pag hindi mo kinaya, you will quit, aalis ah, ka. Yung matitira na matibay, sila yung makakapagsuot ng uniform ng sundalo. Parang si Captain America lang, no? meron silang transition program. Ang problema lang kay Captain America, isang ganun lang siya. Pumasok siya sa machine, no? Pero yung ating mga sundalo, matindi ang kanilang pinagdaanan. I, I should know because the father of my kids, remember? Uh, uniform personnel din siya. So, ang tendency ngayon, pag nag-schooling niya ng six months, mawawala yan ang taba-taba niya, di ba? Pagbalik niya, pud -pud yung hair, ang payat, very disciplined, ang daming pinagdaan ng classes and all. So, yun yung transition program nila. Tapos, sundalo ka na. Ngayon, ang problema, what if hindi ka sundalo? Nag-retire na. O kaya yun nga, early, early retirement or pwedeng dismissal. How can you take off the armor? Parang, how can I go back to my identity before ako naging sundalo. So, hindi lang to ano ha, hindi lang ito para sa mga sundalo na nag-retire. Even ikaw, let's say you're a teacher all your life. Ang tawag sa ma'am. Tapos biglang all of a sudden you have to retire or you have to be uh, a different ano uh, uh, trabaho o kung ano man. Tapos ang tawag na lang sa'yo, Ale, Ale, paki ano nga, parang siya nakaka-stress yun eh, na, nasya shock ka eh. So, tawag sa akin one time, parang, eh, ano, um, uh, Nay, gano'n. <laughs> Pag ito ko nakaligo, tapos, yun, bumili ako sa kung saan lang, paki, ay, Nay, pakiayos naman. ang sakit ah, parang ganun. Pero, ganun talaga yung buhay eh. ah uh, mas matindi nga sa mga army. Kasi, let's say for example, if you're, um, manager sa bank, nag-retire ka, and then nagtayo ka ng, alam don't know, sarili mong online business. So, yung transition hindi as drastic and dramatic sa pagkatao mo na parang grabe, ang tindi ng pagkakaiba. Sa military, uh, meron silang parang system, no? Uh, sumasaludo, tumataas ang rango. So, paglabas mo, pare-pareho ka lang na mama or ali sa kalsada. So, hindi siya ganun kadaling tanggalin. Kaya ang ganda dito eh, sabi niya ganun, no? ah uh, kahit ilang beses mo sabihin wala nang gera, alam ko sa loob ko may digmaan pa rin na nangyayari sa puso ko. Ganun na yung nangyari sa karamihan ng mga sundalo natin and uh, men in uniform. Meron pa rin silang turmoil sa loob ng kanilang puso at kaluluwa. Now, balikan natin yung history ng post-traumatic stress sa mga sundalo. Which is, uh, alam naman natin ngayon na applicable na rin sa ordinaryong buhay. So, nung pre-World War I, kasi yun doon pa lang naman talaga na hype ang psychology, ang tawag doon ay soldier's heart. Do not marry a soldier. Um, parang sabi niya doon, Oy, ano, he has a soldier's heart. Akala natin noon, it's kind of romantic, a soldier's heart. Hindi pala. Pag sinabi pala nung araw na huwag mo siyang pakasalan kasi may soldier's heart siya, ang ibig pala sabihin nun ay magagalitin, nasenggo, ah uh, may nightmare. Kasi nga may trauma sa war ah uh, tawag rin nila doon dati ay may nostalgia siya. Akala ko noon uh, nostalgia is, you know, very nostalgic. Parang romantic na. Naalala ko siya and it was kind of nostalgic. Yung bittersweet. Hindi pala. Nung pre-World War One pag sinabing nostalgia, it was bad. A painful memory. So, noong unang panahon, alam na ng mga tao na pag sundalo yan, ah, hindi sila madaling mapangasawa hindi sila madaling pakisamahan kasi may bit-bit silang something that that comes from the trauma experience. Alright? Then, nung nag-World War I, tinawag itong fright neurosis. No? Yung takot. Sobra-sobrang takot. Tapos, nung World War II, naging shell shock. No? evolution ng mga naming, ng mga... Uh, parang diagnostic criteria ng pagkakaroon ng post-traumatic stress. Nang World War II, tinawag na it, naman itong battle fatigue or war neurosis. Ibig sabihin, ah, uh, pahinga mo lang kasi pagod ka. Parang ganoon. Para lang hindi na natin siya bigyan ng big deal. No? Nung Korean War, ganun din. It's just, you know, it's just a combat operational exhaustion. Pwede mo yung pagpagin, and then nung vietnam war na eto na nung uh, medyo ano na nagiging uh, alam niyo yon uh, mainstream na ang uh, psychology tinawag na siya na post traumatic stress disorder ang modern take naman natin John ay uh, developmental trauma disorder na sakop lahat not just the military but also yung mga civilian pero sa ibang mga sundalo, they don't want to call it disorder kasi they feel like they're sick. Uh, ang tawag nila ay uh, post-traumatic stress injury para naman alam nila na merong healing despite yung kanilang uh, pinagdaanan. All right? Others naman may tinatawag na lost soul na wala yung kanilang kaluluwa because of the exposure sa war. Ah, uh, natuwa ako dun sa isang story. Eh, no, meron daw mga grupo ng mountaineers, yung mga taga-Manila na umaakyat sa bundok. Excited sila, no? So nag-hire sila ng ng uh, guide para para tutulong sa kanila na makaakyat dun sa tuktok ng bundok. Kaya lang, yung hinar nila ng mga lokal, mabagal. Kumbaga, uh, may mga stopover. Eh, nanggigigil na yung grupo kasi sabi nila, kaya ko pa, ba't lagi tayong hinto ng hinto? Parang, we cannot wait to, ano, to reach the top. Gusto namin makita. Eh, so, sinabi nila don sa isa nilang kasamahan, na, can you tell the guide na, na ano, na gusto na namin umakyat, nagmamadali na kami. Tapos sabi ng mga katutubo, ano hindi pwede. De sabi nila bakit? Ah uh, may tradition pala doon na you have to stop on a specific location after a long walk uh because you are waiting for your soul to catch up with your body. Ang ganda no? Ah uh, at ang sabi sa kanila, maupo kayo rito and you watch the view. Tapos nung nakita ng mga taga Manila yung view, then na-amaze sila. Oo nga, ano, uh, we have to stop and smell the air and uh, be in awe of our surroundings. Minsan, yun ang dahilan kaya tayo nakaharoon ng mental health issues. Lagi tayo namamadali. Lagi tayong uh, gusto ko na makarating sa tagumpay. Gusto ko na makarating sa tuktok. So, ang nangyayari ngayon, eh, ganun uh, naiiwan yung kaluluwa natin. Kaya yung katawan natin nasa isang lugar na, pero pakiramdam natin, we are empty inside. Ganun din daw dinescribe yung mga sundalo na iwan ang kanilang kaluluwa somewhere. Now, pag-usapan natin yung missing link. Kanina, summarize ko lang. From civilian life, dumaan sa matinding training. Pagkatapos, all your life, naging sundalo sila or naging doktor, kung ano man ang uh, trabaho nyo. And then, all of a sudden, kailangan nyo nang iwan yung career. May kausap na ako eh. Napaka, ano niya, lungkot niya, or something. Stress na stress siya. Because of work. And sabi ko nga, why? Tapos dun sa pag-usap namin, na-realize niya, umiko talaga yung mundo niya sa trabaho. Na nakalimutan niya na kung sino siya outside of um his work. So, kung military training, no, di ba, balik ka na sa civilian life. Parang yung PAP nila, yung Transition Assistance Program, yun yung mag aliling uh, nung gap para smooth transition from military training to uh, civilian life. Ang sabi ko lang sa kanila, instead lang palagi ng theoretical na discussion about mental health or uh, ano man, maganda rin talaga yung may bagong skills na ma -ano, ma matutunan ng mga tao. Sinasabi ko rin yun sa mga mommies, mga mommies kasi meron na akong mom na kausap ko na nasa bahay siya nag-aalaga siya ng bata. Tapos yun, ano uh, feel niya, meron siyang ano, matinding pinagdaraanan, hindi siya natutulungan ng asawa niya, dami niyang issue sa buhay niya. And then pag tinanong ko sa kanya, ano bang pangarap mo? 22 lang yata siya. Parang ano bang pangarap mo kasi prior to that. Tapos yun, na na -de dead end siya. I don't know. I don't Hindi ko alam. Aga ako nag-asawa. Ganyan. And sabi ko sa kanya, try to enroll sa mga short courses, maliit na mga skills training, para, ano yung ma-up yung value mo sa sarili mo. Kasi may mga bago kang natututunan na skills na Pwede mong hugutan ng enjoyment. Sinabi ko rin yun, diba? Sa libro ko na sino ang sinondunay na, sino na bago. Learn new skill every year para hindi ka na-stuck up, hindi ka na-stagnant. Kahit anong age, kailangan may matutunan ka na bagong skill pampatagdag ng value mo sa sarili mo. Diba? Hinaya ko nga yung uh, Philippine Army na mag-tie up sa SDI. Kung saan matuturoan namin itong mga army na magta-transition to civilian life na magkaroon ng computer uh, skills. Kahit basic or kung ano man. Para lang magamit nila sa negosyo or sa kung ano man na gusto nilang gawin sa buhay nila. Okay? Ngayon, ang kulang din sa transition program na napansin ko is yung tinatawag nating cleansing rituals. Hindi na kasi tayo naniniwala dun eh. So check natin ha sa history. If you're familiar with your mythology, the Greek mythology, meron doon si Odysseus, no? Yung tinatawag na Odyssey, yung panakwento. And uh, doon si Odysseus, uh, naglakbay siya kasama yung mga heroes ng Greek mythology. Uh, nahipaglaban sa mga Diyos, may mga adventures siyang napuntahan. And then, ang tagal nung asawa niya uh, na naghihintay sa kanya. To the point na ang dami nang nanliligaw. Kasi patay na si Odysseus, kailangan mo na mamili ng bagong asawa. Tapos iba, nag, ano siya, nananahi siya. Na parang after niyang matapos, tinatanggal niya. Kasi ang sabi na doon, pag natapos ko yung tinatahi ko, pipili na ako ng mapapang asawa. So it took 10 years after the war, bago pa umuwi si Odysseus sa asawa niya. And that person was no longer the same husband na nakilala ng babae. Kasi marami nang pinagdaanan sa buhay. So parang ang sinasabi rito, part of cleansing ritual ng mga tao after malaking trauma na pinagdaanan is yung matagal na pag-uwi kasama ng mga pamilya nila na hindi alam yung pinagdaanan mo. Another one na uh, cleansing ritual, yung pinaliliguan ng mga berhen. Kaya merong tinatawag na vestal, vestal virgin ng araw. Kapag daw galing ang, uh, ang, ang sundalo sa war at may mga dumudugo galing sa mga nakalabat, papaliguan ng, ng, berhen para daw luminis yung kanilang kaluluwa. No? Yung mga shaman naman or yung mga shamanic rituals, sinasabi nila na yung mga sundalo pag uwi nila galing sa gera, may kasama silang multo, ghosts na mga napatay nila. So, kailangan nilang pumunta sa kuweba, magpawis, magchan, magwenton ng nangyari sa, sa gera at yung mga napatay nila and all para ipawis nila doon lahat ng negative um, energy kasama yung mga mumu, mga aswang para pag -uwi nila sa asawa nila, hindi na nila bitbit -bit yun. Bumalik na yung kaluluwa nila. Galing, no? May mga rituals na ganoon. Uh, Bible. Let's talk about the Bible. It's also the same. Pag ang isang sundalo nakahawak ng patay, um, nagkaroon ng dugo sa kanay, ah uh, anything na hindi sila clean, they will camp outside. Kasi hindi pa sila pwedeng pumasok doon sa loob ng uh, kanilang tahanan because madumi sila. Gano'n din, pag, di ba sa babae noon, pag nireregla sila doon, ilalabas ka. Hindi ka pwedeng humawak sa husband, sa asawa mo, sa lalaki kasi dudumi lahat ng humawak sa iyo. So, may mga, may mga ano dyan may mga science and uh, theology behind yung mga ganyang ritual na tatawanan lang natin ngayon kasi moderno na tayo. Even the story of David and Solomon, di ba? Remember, David was the one who said, Lord, I will build a temple for you. Pero ang sabi ni God, no, you cannot <clears throat> give it to your son, si Solomon. Because, sabi niyang ganon, uh, si Solomon walang dugo sa kamay. Hindi kagaya ni David na maraming napatay. That, because David was a very uh, powerful soldier also sa Bible din no every time lalaban sa gera like si Joshua if you're familiar with that laging nagtatayo ng altar for God before sumugod parang asking God na Lord are we gonna win what are we gonna do so lagi may altar may ritual And then pag nanalo sila, kukunin nila yung mga loots, right? Yung mga hayop, yung mga asawang babae, yung mga alipin and all. Before nila yan i uh, integrate sa kanilang kampo, meron ulit ritual, cleansing ritual ulit para doon sa mga nakuha mo. Kasi, di ba doon nga yung galing yung mga horror movies na bumili ka ng antigo na gamit, na mo sa bahay, yung may bit-bit yung antigo na yon na uh, kaluluwa or something, di ba ganon siya? So, minsan matatawa tayo, pero baka, baka no, may mga uh, reason behind that. Tapos, uh, a little bit modern, we have Waterloo. Remember, yung Sinapol Napoleon ay uh, natalo sa Waterloo. Ang sabi dun, one of the main reason was it was a very long, long, long journey. Ha? Umabot sila ng winter. Ang problema, hindi nila napaghandaan. Nakulangan sila ng pagkain. Yung botones nila ay uh, nababasag because hindi yun... Uh, ginawa para sa yelo. Diba? So, nung pauwi rin ng home, marami rin namatay because there was a very long uh, journey papunta sa, sa kanilang bahay. Pero yung mga sundalo na nakauwi, ibig sabihin na pagpag -pag nila yung uh, dilim ng trauma kasi ang haba ng panahon bago sila baka uwi. We also have that, the same uh, long walk yung death march. Mahabang-mahabang takbayin -mahabang papunta sa dapat puntahan at maraming namatay at kung may nakasurvive daw, it is still a cleansing ritual kasi ang daming paglilinis ng isip at realization bago ka nakauwi ng bahay mo. No? Now, sa present natin, meron nga tayong transition assistant program kung saan hinahanda yung mga sundalo na magubad ng kanilang uniform para sila ay bumalik na sa pagiging sibilyan. Ang problema lang, mabilis silang nakauwi ng bahay. No, a long time ago, nagtitrain. Diba? Sa mga movie, nasa trend. Tapos baba, yung mga sundalo. Ngayon, kung sundalo ka sa Israel, for example, na no, pinadala yung sa nating tropa na mga Filipino sa Israel, nagtatayan doon and all. Pag uuwi na yung mga troops, pero plano lang. So parang two, three days time, nasa pamilya na yung sundalo. Hindi pa siya nakapag-shake off. hindi pa siya nakapaglinis. Hindi siya nakapagpagpag. Kaya marami ngayong nagka-problema sa Amerika ng mga veterans na ang daming schizophrenia, delusion, uh, psychosis, mga ah uh, ang tawag dito, drug addict. Nung nagpunta ako doon, di ako masyado na impress kasi daming ano, drug addict sa Cali. Parang akala, parang hindi ganon yung tingin ko sa America a, a long time ago. ah uh, nag kasi ang bilis umuwi. Ang bilis inintegrate, hindi hinanda na meron pang dapat cleansing ritual. So what happened dun sa mga sundalo na umuwi ng bahay bigla? Well, you no, know, meron silang demons na pinagdaraan. Like, even sa mga pulis eh, pag nagtotok ako sa mga pulis, sabi nila, two years kung hindi nakasama anak ko kasi na destino ako, alimbawa sa Manila, nasa probinsya sila, umuwi-uwi lang ako. And you have to understand na nagpapalaki lang nung bata yung nanay. So, syempre, medyo mas spoiled, hindi naman kami masyado nasusunod, wala namang nanay na talagang extremely ang discipline. So, pagdating nung pulis o nung sundalo, makikita niya, happy family siya and all, pero pagkakita niya, hindi disiplinado yung anak ng lalaki, ang dumi sa kwarto, adik sa computer. So, sisigaw yung tatay, ano ba yung nangyayari dito? Bakit ganito yung bahay? So, syempre, yung mga anak parang matataranta kasi they are longing for a father, pero they didn't know na yung pupuntang tatay sa kanila ay napakasungit at napakahigpit. So, ang tendency ngayon, mag-aaway yung mag-asawa, pag niya, ba't mo ganyan pinalaki yung mga bata? O sabi naman ng babae, bakit wala ka rito? Uh, pag dinisiplina mo sila, sino naman magpapatuloy ng disiplina na yan? Di ba? Parang ganoon. Nahihirapan ako, mag-isa lang ako rito. So, tendency ngayon, yung mga lalaka, they compartmentalize. They just, so, let's not talk about it. So, inom na ng alak and uh, pupunta sa barkada and, and the family seemingly is not a family. Huh? So, ayun ay bakasyon lang. Kasi pwedeng, okay, two, two months tayo magkakasama, happy-happy tayo. Pag nakainisa na tayo, jujuti na ako. Lilipat ako ng ibang station. Eh, paano yung totally talaga nag-retire na? And you're living with a father na stranger sa sa'yo. So, masakit yun sa mga lalaki. Kasi, kaya naman sila nagsundalo dahil, dahil sa inyo eh. Parang, parang sa pamilya eh. Pero at the end of the day, the family will betray you, the country will betray you. Mahirap na hirap kang kuhanin yung pensyon mo, ang daming problema, parang ang sakit. Dami talagang sakit. Kaya parang tapos na yung duty mo sa sundalo, parang nasa gera ka pa rin. Hindi ka pa rin uh, ready harapin yung totoong mukha ng buhay na kinahinatnan uh, mo ayon tapos na tayo sa awareness, no? pinagsapan natin yung history ng post-traumatic stress, pinag-usapan natin yung uh, parang mas magandang development at improvement sa transition program, at yung pagpapagpag. Ngayon, pag-usapan natin what will happen kapag hindi nagpagpag, no? Eto na, papasok na tayo sa tinatawag na reenactment versus renegotiation. So, bakit nandiyan si Tom and Jerry? Pag-uusapan natin si Tom and Jerry mabaya start lang ako dito sa magandang um, explanation ni Dr. Peter Levi. Siya yung nag-coin uh, ng uh, therapy na somatic experiencing. Uh, dahil ito sa pag-aaral niya ng mga animals, no, sa mga hayop. So check po natin, ano, tayo rin to, nangyayari din to sa atin. Let's say for example daw po, merong grupo ng mga ano, giraffe o kaya rabbit. Eventually, nagsasama-sama sila sa jungle, sa wild. Tapos, ah uh, tumunog yung hangin or may naamoy sila. ba diba? na hyper arouse sila. So, ang nangyayari, yung mga herd, parang nagko Hmm. May danger ba? Ah, may amoy. Pag nanonood kayo ng vampire movies, 'di ba? May gano'n din yung mga vampira. Tapos biglang may tao parang ganoon. Naaamoy nila. Tapos biglang titigas yung katawan nila. So ganun din naman tayo. Let's say for example, um, natutulog tayo. Tapos biglang may narinig tayo sa baba na kumalampag. Wala naman tayong aasahang ibang tao. Parang ma na-aware ka bigla, tapos titigas yung katawan mo, magkoconstrict. Kasi big daw sabihin nun, you are preparing for a fight. Pero, nung yung hurt, may naamoy sila o kaya may narinig. Tapos wala naman, hangin lang. So, yung mga hayop daw, biglang marirelax. Bababa yung balikat nila para, okay, laro-laro na tayo ulit. Kasi wala naman talaga. Safe tayo. So, dapat ganun yung nervous system. May maririnig. Brrr. Tapos, titingnan Lilipat ng pwesto. Titigas yung katawan. Okay, lipat tayo. Relax. Ganun. So, ganun din narinig mo yung ano yung palampag sa kwarto, pagbaba mo, yung asawa mo pala yung lasengo, nagkakalkal ng pagkain, ah ikaw lang pala, re-relax ka na ulit. So pwede rin yun halimbawa na uh, papacheck up ka, tapos pinapunta ka dun sa doktor, na ando na yung result, so medyo hyper aroused ka, anong sakit ko, anong sakit ko, nakakonstrict ka, tapos nasabi doon, ay, nako, kulang ka lang sa vitamins. Nare-relax ka. Dapat, no? Yan yung tamang flow nung nangyayari sa atin. Now, hindi naman palaging ganyan sa totoong buhay. Sa totoong buhay, mayroon darating na problema, ma hyper -aroused ka, titigas ang katawan mo to, to, prepare for a fight, pag nakita mong ay hindi na danger na pala, eto na yon. So, dun tayo kay Tom and Jerry kanina. So, let's say for example, alam naman natin na walang ginawa yung dalawang yan kundi maghabulan ng maghabulan. Pero kapag tumingin tayo sa mga, alam mo yun, sa bahay natin, may maliliit na bubwet. Tapos, let's say, may daga ka doon na maliit. Tapos, may pusa. maghahabolan yan sila sa kalin. Ang mo doon. Pero ang weird kasi, hindi, hindi mo naman nakikita yung pusa kinakain yung bubwet. Nakikita mo lang na naghahabolan sila. Tapos biglang nilalaro niya yung daga. ba? Diba? I don't know. Ako nakita ko yun. Nilalaro. Kainin mo na. Kainin mo na. Ayan na nga eh. Nilalaro. Tapos makakatakbo pa ulit yung bubwet. ba? Diba? Nakakairita. Minsan parang yung yung pusa pa yung natakot sa bubwet. Diba? Mayroon mga gano'n na ano, YouTube videos. So, here's what's happening pala. Una-muna, makikita ng bubwit yung pusa. Tama? So, sa umpisa yan, possible na may daga na lalaban pa. Bawa sinugod siya ng pusa. No? Papalagyan. Lalaban, no? mga pa. Kung mga agat pa. Tapos bigla marirealize niya, ay, ang liit ko pala. ba? Diba? Bigla siyang tatakbo na. So, maghahabulan-habulan na sila. Kung makatakbo yung daga at makapasok siya sa loob ng lungga niya, manginginig yun. Yun ang sanabi ng mga nag-aral, sa lalo sa mga ma Manila, sa mga zoo, nanginginig yung mga hayop. Yung mga fur, yung mga fur parent dito, nakikita niyo nanginginig yung dog niyo, di ba? O yung pusa niyo, may nginig sa katawan. Sabi, nagsishake, rattle, and roll. Nagsishake it off siya ng kung ano mang natakot siya o na-stress siya. So, ang nangyari ngayon, kapag uh, hindi makalaban ang isang hayo, tatakbo siya. Kung hindi siya makatakbo, madakma siya, maninigas siya. Yun yung nakikita natin na naglalaro yung daga at saka yung pusa na parang, uy, umilos ka. Tapos biglang mapapatingin yung pusa sa ibang lugar. Tatakbo na yung maliit na bubwit. Mawawala na siya. <laughs> Tapos doon siya sa lungga niya, mangangatog siya. And then after niyang mangatog, uh, the, the will feel safe. And then relax na siya ulit. Walang trauma. Hindi sila na trauma. No? Applicable din daw po ito. Let's say for example, sa ah uh, yun nga, sa giraffe o sa rabbit na hinuli ng hyena o ng lion, applicable din ito. Ganon din daw yon Patakbo yan, rabbit, mga ngatog, At ang sabi ng mga nag-aalaga ng hayop, kaya pala kapag hindi na ngatog yung isang hayop after ng fight, ang tendency na mamatay daw, eh, natatalo, o kaya hindi na lalabas na lungga, mamamatay sa gutom sa jungle, o kaya mabilis siyang mahatak at makain dahil parang may panic attack na yung hayop na yun. But their brain is not designed to do that. Bakit ganon? Bakit uh, naninigas yung freeze, no? Yung hayop kapag hindi maka-fight, hindi maka-flee, naninigas. Nangyayari yun sa atin. Pag overwhelming na yung problema, natutulala na lang tayo, wala tayong magawa. Meron palang logic behind that. So let's say, for example, may may grupo ng mga elepante. Biglang dumating yung maraming hyena or lion or kung ano man. Magtatakbuhan sila. Pero, hindi lahat yun mabilis. Hindi lahat yun makakatakas. May isa o dalawa doon na hindi makaka, makaka-fight. Hindi rin makaka-flee. Ang tendency si matutumba yun. Pag natumba yun, ma yun. And sometimes, yung iba daw doon, ginagawa talaga yon para makatakas yung mga anak, yung mga asawa, the love for the herd. Yun yung sinabi doon. Na makikita mo talaga sa grupo ng mga hayop, may isang isa sakripisyon niya yung buhay niya. Now, Akala natin, pag natumba na siya at naka-freeze na doon at hindi na lumalaban, akala natin patay na. Yung pala, nag-i-increase yung energy sa loob ng matigas na katawan. Kasi ang ginagawa ng mga predator, hinahatak yung rabbit or yung kung ano man yung nahuli nila o dadalhin nila yung sa nila. Hindi naman nila kakainin doon eh. Sugat-sugat na yon no? Sugat-sugat na yung heart. parang patay na. Hindi pala nila yun makain doon pag matigas kasi naglalabas pala ng mabahong amoy. Yung katawan na naninigas. You will know that you're under a lot of stress. Pawis kilikili mo, mabaho, may mabaho yung pawis na iniimit mo right after a challenging day. Parang you smell weird kasi naglalabas ka ng amoy because nag, hype ka ng maraming energy para lumaban ka sa buhay. So, bukod sa mabaho ka, yung, yung hayop, no? Hindi na rin sila kakainin kasi nga, nawawalan sila ng gana. Gusto ng mga hayop, kinakain nila ay lumalaban. No? Parang, ay, panis na. Parang ganon. Feeling daw nila may lason kapag ah, kakainin nila yung naninigas. Pero ang kagandahan nga nito, dahil nanigas, tapos hindi kinain, minsan nakakalimutan, ay, may pagkain pala dun sa freezer. And then, ngayon, biglang magigising yung hayop right after a long uh, ano, freezing moment, makakatakbo siya. So, kailan siya possible na uh, problema yung mga hayop? Let's say, yung daga, yung bubit. Bakit hindi siya pinapatay no? nung, ano, nung, nung pusa? Kasi matigas siya. Pero, halimbawa raw, yung daga, biglang nagising. No? Nagising. Tatakbo siya sa lungga. Nahablot siya ulit. Maninigas siya ulit. Tapos, giipon siya ng energy ulit. Tapos sa gising, hahablutin na naman siya. Sibisibihin pa ulit, ulit yung trauma. Dun, dun na unti-unting magigive up yung katawan nung, ng ng daga hanggang sa hindi na siya makapag-freeze. Lalaban siya kasi distorted na yung kanyang defense mechanism. Makakain na talaga siya. So ganun din tayo tayong mga tao. Na pagpaulit-ulit tayong maninigas. Tapos uh, stress kayo. Nag, then pagpapanik, maninigas kada magpapanik gas maninigas. Ganun sa inyo eh. Yung isa kong kausap, takot sa banyo. Naninigas siya. Nangangatog siya sa banyo. Yung isa, takot maggabi kasi takot siya matulog. Dahil hindi siya makatulog. Tapos nagagalit siya, hindi siya makatulog. Kasi paulit-ulit siya sa cycle, hindi siya makalabas. No? So, kailangan i-shake it off. Kailangan mong magpanik. Kailangan mong mga ang problema, ayaw natin yun. Ayaw ng mga nagpa at ako yun sa trauma. Umiinom kayo ng gamot pampakalma. Magagalit sa akin yung mga tao na nagbibigay ng gamot. Pero sabi talaga ni Dr. David sana hindi. Sana hindi gamotin agad-agad. Kasi nga, napuputol yung cycle. So ano nangyayari? Eto yun. Hindi ka makapag-shake uh, ng continue kasi iinom ka ng gamot o kaya takot ka magpanik, uh, hihintuin mo and then feeling mo in danger ka and then paulit-ulit ka dun sa cycle ng kulay red. Nakita niyo yung kulay red? So yun, yun at yun ang mangyayari sa inyo. Laging may deperensya. Laging may problema. So what will happen? You will reenact yung inyong um, uh, trauma over and over again. So there was one situation na yung sundalo ah uh, na veterans no palagi nang hold up ng October 12 mag hold up siya pero wala siyang dalang baril tapos tatawag ng pulis tapos hindi siya susuko gusto niya ang barilin siya tapos binalikan yon kasi paulit-ulit yun October lagi siya nanguhuli so anong nangyari ngayon ay uh, pina-check up siya sa doktor. And true enough, October 12, nung namatay yung best friend niya sa gera, and siya yung kasama. So, guilty siya, nabuhay siya. Nire-re-enact niya yung October 12. ah uh, yung tatay mo, lasenggo. Tapos, nakapag-asawa ka na, lasenggo rin. Parang you're re-enacting the same trauma over and over again, which also happened to me. Is it a bad thing? Um, depende nga eh. Kapag ka na, hijack yung inyong nervous system. Pero hindi naman lahat ng reenactment ay bad. Na may po yun. Merong isang kwento doon na may tatlong cute na cute na lion, baby lion. Iniwan sila ng mami nila. Tapos may dumating na balang hayina. Hala, hinabol sila. Eh di, hindi naman sila makakafight. So tumakbo sila. Nakaakit sila sa puno. Magkakahiwalay sila. So, in other words, nakaligtas sila. Umalis na yung hayina. Tapos, napansin ng mga nag study sa kanila na bumaba na yung tatlo na na cute na cute na mga layon. Tapos, yung isa, siya yung rrrr. Tapos, tumakbo yung dalawa. Tapos, naglaro, nagtago. Tapos, sa afternoon nagpalit ng role. Yung isa naman yung rrrr. Tapos, nagtakbo na naman sila. So, parang nire re nila yung nangyari kasi nakaligtas sila don Para next time, marunong na sila. Parang kinokoordinate nila. Tapos eventually daw, nung dumating yung nanay, naglaro, parang pinakita ng mga batang layon, oh, I did this, rrrr, tas takbo. Parang observation nila na, ah, nire reenact din nila. Pero in, in, a way na empowering for them. As opposed dun sa merong trauma. So what will happen kapag hindi mo na shake off ang trauma, magiging kagaya ka ni Medusa. No? Interestingly, si Medusa ay vest total virgin. So, pinag-usapan natin kanina, no? Gusto ni Medusa na maging virgin all her life. Napakaganda niya. Ang dami nagkakagusto sa kanya. Lahat ng yon tinanggihan niya. Kasi gusto niya maging virgin. Nagpapaligo ng mga sundalo. Siguro yun yung trabaho nila. Basta sumasamba sila kay, um, kay Athena. Kasi nga, Athena is uh, parang the figure of empowerment. Empowering woman. Ayan. But then, what happened to Medusa? Trauma. Nung nangyari kay Medusa, na-rape siya. So, nung na-rape siya, hindi na siya virgin, nawala, nasira ang kanyang buong pangarap sa buhay. And because of that, nagpunta siya kay Athena, akala natin, kinurse, no? parang sinumpa. Parang, ang weird naman, pumunta ka nga kay Athena, sinumpa ka pa. So, sabi nila, it can be a gift, no? kay Medusa yung mga ahas sa kanyang ulo kasi it's a form of revenge. Parang sige, ano, lahat ng galit mo, ilabas mo sa mga taong nang api sa So, ganun 'yun kapag ikaw na trauma, tapos yung trauma tinurn mo into galit, magiging medusa ka. Kaya may tinatawag na medusa's complex. Ano naman yon May medusa's complex, 'di ba? Pag tumingin ka kay medusa, ano, magiging bato ka. Parang gano'n din daw tayo pag may problema, nagiging bato tayo. Either sobrang tigas natin or uh, hindi tayo makakilos kasi nga bato. Ang galing no, uh, ang binigay sa ulo niya ay ahas, the mortal enemy ng mga tao. Tapos bumubulong pa yan. Kainin mo, kainin mo. Ah, galing din ng ano, eh, mythology and yung crossover sa Bible. So, when you have trauma na hindi mo na-integrate at lagi mo nire enact magiging vengeful ka. Kaya di ba dami natin pulis na ano, pumapatay, dami mga sundalo na kriminal. Kasi nga, may galit sila na hindi nila mailabas sa puso nila. Now, paano natalo si Medusa? Paano natalo si Medusa? Pinugutan daw ng ulo. Hindi mo siya mapupugutan ng ulo may ginawa, may ginawa sa kanya si Persus ata o kung sino man 'yon. Ah, uh, sabi nila, ano, yung salamin sa shield. Pinakita yung salamin na patingin si Medusa sa sarili niyang ahas, nag into stone siya. Kaya 'di ba, yung libro kong kasunod ay Utak Kalasag, Brain Kalasag. Yung reflect Instead na tumitig ka sa trauma na pinagdaraanan mo ngayon sa buhay, oo, natanggal ka sa trabaho, oo, uh, hindi maganda ang nangyari sa inyong mag-asawa, oo, uh, nireject ka, iniwang ka, namatayan ka, may sakit ka. If wala kang ginawa kundi tumitig doon sa pangyayaring yun sa buhay mo, para kang si Medusa na nakatingin sa sarili mong ahas. Kaya bato ang nangyayari sa iyo. Naninigas ka ay ka nakakonstrict waiting sa susunod na panic attack mo. Ang sabi doon, reflect. Don't look straight into the eyes of trauma. Reflect on your pain with curious compassion. Why? Bakit? Ano ang gagawin ko next? So true enough nung naging uh, bato si Medusa, napugutan siya ng ulo. Sabi doon, out of her body, sa body ni Medusa, came several objects. One of which ay golden sword. Parang may lumabas na warrior na may hawak na sword doon sa katawan ni Medusa. And Pegasus. Tapos yung dugo ni Medusa can give life or death sa makakainom ng dugo. Ang galing no? Kasi I, this is only my personal interpretation. Tama eh. Kapag nag-reflect ka sa trauma na pinagdaanan mo, makakakuha ka ng armas ng golden sword. At yung golden sword na yun, magagamit mo pang fight sa susunod na trauma na mas mabigat than the previous trauma na pinagdaan. You will be braver, stronger, and a better fighter. Diba? At the same time, meron kang horse. May sasakyan ka. Pag nakasakay ka sa horse, yung view mo sa problema, ang liit. Kasi, above, you're above your problem. Bigger, higher than your trauma. Now, if the trauma is really overwhelming, may pakpak yung kabayo, you can fly away. So, pwede ka pa rin mag-flee if the trauma na darating sa buhay mo ay overwhelming. So, you're allowed to do that. And with the blood that you shed coming from that trauma na pinagdaanan mo, You have the power to give life and death to you. Kau. Na uminom at nakaranas ng sarili mong kro. So, mamili ka lang how you're gonna use this once na tumigil ka na sa pagtingin mo ng trauma at uh, natuto kang mag-reflect. Ang ganda nga nung nabasa ko eh, sabi niya, it's not about finding the truth about your trauma. Huwag mo nang alamin yung katotohanan ba't iniwan ka ng asawa mo Huwag mo nang alamin yung katotohanan bakit ganyan yung pagsubok na binigay sa'yo ng Diyos. Sabi niya, it's about finding the truth about your reaction to trauma. Bakit ganyan ang reaction mo? No? Uh, ano yung dahilan? Bakit gano'n yung naging viewpoint mo patungkol sa trauma? Now, how are we gonna find the truth? Eh, lang. Sabi naman ni Jesus, I am the way the truth and the life. Meron akong friend na atheist, no? Kasama ko yun na nagsulat ng libro. And sabi niya sa akin, you know what, Lola? The reason lang naman ba tayo ako sa mga Christian is ang yabang kasi. They feel like they have the exclusivity over salvation. Hindi ko lang masabing, yeah. <laughs> yes! I am a proud Christian. And Jesus is my God and Savior. And Jesus is the only one who said, I am the truth! I am the way. I am your life. So, siya lang. Sa lahat ng religion, ang Diyos na nabuhay, ang Diyos na nagsabing siya ang katotohanan. So, that's the reason why you know, we're kinda smug about about our faith. And uh, try mo lang. Baka sakali. Baka, ah. Baka. Ayan. So, again, tapos na tayo sa number one, awareness. Tapos na tayo sa number two, which is yung reenactment. At ang sabi ko doon, oh, tigilan mo na yung lagi nagko-constrict. Tapos uh, magpapanic attack, magko-constrict. Magpapanic attack. Uh, panic is your best friend. So pag-uusapan natin yan later. Ngayon, sabi niya rito, number three natin, letter M. Mindfulness in the midst of panic. Interestingly, inaral ko yung salitang panic, no? Nadikit ko sa isang mythology, si Pan, no? Si Pan ay dios ng wild animals. Kaya raw yung mga wild animals, kapag sila ay nagwawala, ang tawag sa kanila ay panic, no? Pinagpanic ni Pan. Ayan, so parang ibig sabihin na possessed sila ng spirit ni Pan, kaya sila nagpapanic, no? Now, Anong nangyari? Pag nagpanik ka, nangangatong ka. Ang problema, hindi matapos yung pangangatong kasi nga naninigas ka ulit. Kasi takot kang mang mangatong. Kaya ang tendency, hypervigilant ka kapag kailan nako, magpapanik ulit. Kaya di ba takot kayo lumabas ng bahay? Ayoko po lumabas. Ayoko po magbiyahe. Kasi alam ko po, atakihin ah, ako doon. So nakaganong ka palagi may darating na liyon, di ba? Ayoko pumasok sa banyo, ayoko maggabi. Di eh, kasi naka-constrict ka kaagad. Dapat you look forward doon kasi it's your body's way of saying Halika na, halika na, i-shake off, shake off na natin yung fear mo para once and for all, matanggal na yung excessive energy. Kasi pag hindi mo nga siya matanggal yun, hypervigilant ka, para laging may liyon sa likod mo na kakagat or sasaksak sa'yo. Tapos, magkakaroon ka na ng psychosomatic issues. Magkakaroon ka na ng ano, yung sakit. Kasi yung brain mo, hindi nakakayanin yung palagi nagpapanig. Ibababa niya na sa visceral organs mo yan. Magkakaroon ka na ng mga failure-failure sa organs. Kaya, kaya ano, yung Huwag kang masyadong hyper-vigilant. Nangyari to sa akin, ha? Uh, lahat ng tinuturo ko na experience ko, kaya kapal na mukha akong magkwento. Meron akong na na hindi magandang comment, no? Nasanay na lang ako kasi nga natutuwa ako ng somatic experiences. The first time, takot ako dun. The first time ko nirelease yung book, takot ako na mabash. Kasi alam ko yung capacity ko sa away eh. Maano ko eh. Mm -hmm. Defensive ko at taas. So, ang nangyari ngayon, uh, nung nasanay ako na palaging meron. Dati, medyo defensive mode ako palagi. Kasi masarap eh for me to do that. Pero, narealize ko na hindi ako pwedeng ganun palagi. So, one time, hindi ako sumagot ng gusto ko na pala away. I just State my peace and then I let it go. Nangatugong patawan. For the first time ako naka na I'm shaking, I'm shaking. Totoo yun, you're shaking with anger, you're shaking with fear. So what I did, I just feel the shake and ko yung shake and I said, I okay, go lang. Kasi, ano, ilapas mo lahat. Tapos, pinawisan ako and then, I, I felt wonderful after. So, 'wag mo katakutan 'yung panic attack mo. Very good siya kasi ibig sabihin, nagre-release siya ng mga pawis mo, ng bakos sa katawan mo at ng excess energy mo. So, shake it off. Shake it off. No, isa mo yan. And while you're shaking, make sure na meron kang love for yourself, love and compassion sa sarili mo na while you're going through that, parang pagpawisan ka, bilang mag-isip ka at mag-reflect ka, ba't nangyari ito sa'yo? No? Um, I think this is number four. No? Number four siya. Uh, after mo magkaroon ng mindfulness about your panic, marirealize mo you are made to be more. ba diba? sa, sa aking mga webinar, kinikwento ko sa si say Nightbird na sabi niya, You can't wait until life isn't hard anymore before you decide to be happy. Hindi mo pwedeng sabihin na magiging happy ka after mawala yung panic. Hindi eh, baka nga panic is the part of your life na kailangan mong uh, ma-overcome ng slowly kasi may tinuturo sa'yo. So habang nagpa ka, just be happy. Alright? So I also talk to you about the interview that I have sa 700 Club Asia and maybe napanood niya na rin yung kwento ko about trauma no sabi ko nga eh uh, si Lola ang Almusal ay uh, trauma uh, I eat trauma for breakfast lunch and dinner um uh, when it's all about trauma uh, si Lola ang expert saan. right And one of the things na laging tinatanong sa akin, gagaling ba ako sa trauma? Personally, hindi. Ako ah, personally. There's no healing from trauma. There is only reintegration of who you are. Parang imemesh mo yung trauma sa kung sino ka ngayon. Interestingly, trauma ay sugat, right? Sinasabi ko yan sa aking webinar. And Jesus Christ, when uh, He died on the cross, ang dami sugat, and then nabuhay siya uli, bitbit -bit niya pa rin yung sugat. Eh di ba Diyos na siya? Bakit hindi pinaghilom ni Jesus yung trauma niya? Di diba? Sabi niya pa kay Doubting Thomas, eh, hawakan mo yung sugat ko, it's here. Di ba? Nakakabuhay ng patay, tapos hindi mapagaling yung sugat sa kamay niya, ano yun? Pero you know what? Ang realization ko doon, ayaw, ayaw ni Jesus i-heal yung trauma. Because love yun eh. Yung trauma ni Jesus na yun, it's the greatest love of all mankind. May, may treasure sa loob ng trauma na bit-bit doon sa sugat ni Jesus. That's the reason why people are saying you're opening your trauma over and over again sa mga workshops, sa mga interviews, is it masakit pa rin? I'm coming from a place of grace. miyak lang ako kasi medyo cathartic release yun eh. Medyo may bittersweet pa rin sa memory na nandoon. Pero alam ko na I, I made peace with my trauma already. So if at all, isa na siyang napaka gandang peklap. Alright? Ah, uh, hindi ko kayo kilala, hindi ko alam yung pinagdaraanan niyo sa buhay. Ito lang yung isa pang maiihiwan kong story sa inyo na very personal sa story ko. Noong time na I was really suicidal. Tinanong ko si God noon na bakit ako? Di pa may ganun tayo? Bakit ako? Bakit lahat na lang palaging ako, palaging ako? Pero ang ganda eh kasi parang sa story ni Joseph, di ba? Na pinamigay, nakulong, ah, uh, galit yung mga kamag-anak. And then, naging successful si Joseph and then nagkita-kita sila and sabi niya sa mga kapatid niya, don't worry about it. Ah, uh, God took what the enemy meant for evil and he turned it for good. Sabi ng isang kanta. So, ganun yung naging viewpoint ko sa buhay ko even yung mga galit sa akin, nagbabash or whatever, tumataas kilay, sino ka, or you meant to to harm or whatever, I, I pray for them with so much love. Kasi sabi ko nga, Lord, even if dumating yung enemies ko pa ulit, yung mga pagsubok, I know that whatever trauma will happen to me pa rin, kasi tao pa rin, may mga problema pa rin, pero God will turn it for good. So, yun yung lagi niya pong isipin, na kung anuman man pinagdaanan niyo, pinagdaraanan niyo, God will turn it around. Only if you finish the journey and win your story. Um, so, kung mo kay God, meron nga um, kwento ng math teacher eh, lagi siyang may migraine every Sunday. So, paulit-ulit yon every Sunday consistent. So, na-fascinate yung mga psychologists and psychiatrists. Binigyan siya ng gamot. Kaya lang, pag binibigyan siya ng gamot, nabobobo siya sa math. Ang galing, no? Kasi mat genius siya. So, ayaw niya ng gamot. So, tinitiis niya yung migraine. So, inaral nila bakit. So, nakita nila, Monday, Tuesday, Wednesday, matalino. Tapos, Thursday, Friday, galit. Nagagalit siya. Tapos Saturday, mag-uumpisa yung migraine. Tapos tatitin din ng Sunday, mawawala ng Monday. So sinukat nila yung ihe. So nakita nila, Monday, Tuesday, Wednesday, walang cortisol, walang stress hormones. Antali-talino sa mat. Pagdating ng Thursday na nagagalit, antlas ng cortisol sa ihe. Resulting to migraine. Pero right after mag-migraine na nanginginig siya sa sakit ng ulo, naiihi niya yung ano, yung cortisol and uh, tumatali niya siya sa mat. So, kayo yung mga nagpa-panic attack, no? kayo yung mag-test. Check nyo if right after yung mag-panic attack and you allowed the panic attack to happen. No? Check nyo nga if 2 to 3 days parang meron kayong clarity sa brain na parang ang talino nyo, you're alive. Try nyo lang. Kasi natry ng anak ko. And ako, natry ko rin. Like, may, may, may ano ko eh, roller coaster. So heights, bawal, let's say for example, <gasps> na-trigger yung excitement ko, yung emotion ko, ang taas-taas. Magkakaroon ako ng arrival fallacy, babagsak ng 2 to 3 days yon I just allow it to happen. I taste that ines and um, uh, lungkot. I let it happen. Afternoon, grabe ang dami kong book ideas, ang taas ng energy ko because I la I allowed my body to shed off excess energy. Ngayon, syempre, sasabihin nyo, naaalala ko pa yung ginawa sa akin. Yes, true. Kaya nga sabi ko, make peace with your memory. What's interesting is, there's a rewiring process Ibig every time naaalala mo yung the same memory over and over again, nag-iiba siya ng kulay, nag-iiba siya ng pathway sa brain, nare yung brain mo, depende sa proseso ng pag-alala. So parang walang memoryang itinaga sa bato. You can change and rechange the taste and texture of your memory. Kaya sabi niya rito, memory is nothing but events An extreme emotions. Event na nagbigay sa iyo ng extreme emotions. Yung vision mo ng memory magbabago depende sa bahagi ng utak mo na umiilaw sa tuwing naaalala mo yung memory na yon. Pag yung memory na yon nagbago ang emotion mo, sabihin, you make peace with that memory, hindi ka na niya bibigyan ng panic attack. Alright? Galing, ano? So, ano ang ating uh, napag-aralan ngayon? Number one, awareness is the key. Number two, pag hindi ka naging aware, e re, re enact mo yan. Pero, pwede kang mag renegotiate through shaking and panic attack. Ano lang gagawin pag nagpa-panic attack? You're use compassion. Be mindful when you're going through it. Malalampasan mo. Okay lang yan. Because you are made to be more than your trauma. Alright? Now, ano lang yung mga basic na ibibigay ko muna na within your control? Number one, sugar and alcohol. Dalay like ko naman yun eh. Ang uh, alcohol at ang sugar, parehong effect ay sa liver. So, fatty liver. Pag fatty liver ka, magkakaroon ka ng issues sa Uh, energy, mitochondria na makakaapekto sa iyong brain. Okay? Ang isa pa, long walk home, maglakad, mag-exercise, sumayaw, mag it off. So, shake off mo yung energy kasi lagi ka nakakonstrict, kaya masakit yung iyong uh, jaw, uh, at saka yung locked jaw ka, at saka uh, frozen shoulder. At syempre, Lagi mong alamin, alalahanin yung locus of control. Lagi ko sinasabi to. Locus of control. Ikaw, ako, si God. Pag lagi kitang pinoproblema, sinong pumaproblema sa akin? Ganon palagi ah. Yung boss mo, yung asawa mo, yung anak mo, whoever that is. You, kung sinamang yung you sa buhay mo. It's okay for you to meddle with their business, be concerned about it, whatever. Pero at the end of the day, pag na-obsess ka na kay you, nakalimutan mo na ikaw, si me, ang mangyayari ngayon, no one is taking care of you. So, kung makokontrol mo si you, o oh, anak, tama na yan ha, blah, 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 etc. Fine. Control mo si you. Pag hindi mo siya makontrol, you control you. Me focus on me. Okay, hindi ko siya makontrol. How can I take care of me? Hindi ko makontrol yung boss ko. How can I protect myself? If, pati ikaw, hindi mo na rin makontrol, you go to God. So, tatlo lang ang tao sa buhay mo. You, kung sino man yung tao sa paligid, ikaw, at si God. Pag makokontrol mo yung iba, go ahead. Pag hindi, control yourself. Or vice versa stop controlling others and just control yourself. If hindi mo kayang kontrolin yung sarili mo, isuko mo lang 'yan lahat. Okay ka? All right? Now ito po yung aming uh, uh partnership with the uh, Philippine Army's Transition Assistant Program. Siguro before I end, I just want to say a prayer para po sa inyo na nakinilya na yung araw nato. Ah, uh, Panginoon, maraming maraming salamat po sa mga uh, buhay ng nakinig or nanood po ng video na ito na may pinagdaraanan kaya sila napagpad at nagtiyagang makinig. Mm, naghahanap po kami lahat ng katotohanan, Lord, at ikaw po, Jesus, ang katotohanan, ang daan at ang buhay patungo sa walang hanggan. Ihanda niyo po yung puso ng mga taong nakikinig ngayon para bumukas, para papasukin ka po sa puso nila once and for all. Na Lord, pagod na sila, kailangan kanila tanggapin bilang Diyos na tagapagligtas, Diyos na tatalo sa post-traumatic stress, sa panic attack, sa depression. You are bigger than our fear, Lord. And with that, allow the hearts of those who are listening right now na papasukin ka sa puso nila at manirahan sa kanilang pagkatao. It will be a difficult journey, Lord, towards reintegration. Pero at the end of the day, you know each and every one of us and the cries of our hearts and souls. Lahat ng ito, Lord, panalangin namin sa matamis na matamis mong pangalan, Jesus. Amen and amen. Salamat po ulit sa pakikinig. Hanggang sa susunod. Bye-bye.